Ladies and gentlemen, we're back sa ating programa Aksyon Central Luzon Special Edition. At pagpapatuloy po natin ang diskusyon po natin tungkol po sa pangkalusugan. No? Alam niyo ho, talaga hong importante pag-usapan po yung kalusugan dahil ngayon, maraming sakit. Tapos yung tao naman kuminsan kulang po sa pagpapagamot o pambili ng gamot, pagpapacheck up. Kaya kailangan yung preventive po, no? Yung maiwasan po natin. Kaya po ang ating po mga panauhin ngayon si Dr. Juan Morante. Doc, yung family medicine, anong ini-encompass nito? Actually, kami yung parang first line of sa mga doctors. When one has a problem, you have to see a family physician. Yes. Because the family physician will decide Yes. where to refer the patient. Ngayon, kung simple lang kaso, we treat the patient. If it's complicated or pediatric case, we refer to pediatrician. Yes. Ngayon, as a patient na talagang it's beyond our Yes. expertise already, we refer the patient or co-manage the patient with the specialist. So you determine where to refer them. In other places, in Europe, in the US, sila parang gatekeeper po yung mga Gatekeeper. Sila nag-decide where to refer the patient. Okay. Si Dr. Santiago naman, dati ENT kayo, di ba? Yes. Bakit naging ENT na lang? Malaki na daw masyado yung mata. Hiniwalay na rin. Masyadong malawak na, no? Yeah. Pero, ngayon, ENT, nag-add na lang sila ng head and neck surgery. Head and neck Then yung surgery. eye, malaki na rin off. Palagay ko, baka mag-NT na lang to, no? Oo, Nagiging- highly specialized sila. Oo. Lalo yung head and neck, di ba? Retinologist na lang siya ngayon, retina na lang ang tinitingnan. Marami rin subspecialty ang ENT. Voice, nose. Ayan. Nose, Plastic no? surgery. Plastic surgery. Right. Usong-uso ngayon yan, di ba? Pero it's not only cosmetic. No. Yung plastic surgery is not only cosmetic. Well, it involves aesthetic It involves, and at the same time, reconstructive surgery. Sa Reconstructive. mga nagkaroon ng cancers. Meron akong nakita sa Europe, yung tinamaan ng bear, yung napalo ng sapo ng bear, no? Nabura yung mukha eh. Pero naayos nila, ha? That's reconstructive surgery, no? Kukuha ng balat sa ibang Ilang beses atang ginawa nila yun para makomplete yung procedure, eh. Anyway, one time we're gonna talk about that. Si doktora naman, ito, pambata, laging mga bata. Pag summer, laging, dapat alam nyo, dala nyo na sa doktor. Kasi yung bata, especially babies, hindi naman nakakapag-complain yan. Hindi naman Pag iyak ng iyak, baka may problema. Tama ba yun? Yes. There's some discomfort. Yes. Usually sa mga, they manifest their ailments with crying. So, dapat medyo aware yung parents. So, wag lang natin daan sa inaano natin sa dahon, gano'n. Kasi yung iba ginagano lang. May mga parang albularyo. Pero you observe that also? Yes. Marami silang ginagawa eh. Pero Yes. minsan, medyo may logic. Oo. Kamukha nung magpapainom sila ng mga dahon na right. ano ba yan? Maraming yung mga... Pwede, sabi ko, pag tinatanong lang ako, hindi ko alam yung dose kung ilang dahon. Yun ang problema doon. Appropriate sa mga bata. Pero minsan, masakit yun siya, may kabag, they massage with asyete. Asyete alcampurado. Hanggang ngayon din, nag-ano din sila ng you can massage. So, pwede. Yung hindi ko lang alam kung baka mag-react naman dun sa oil na ginagamit nila. So, might as well use something na ma-accepted. Diba? Yung kaya ng balat, no? Anyway, this summer, maraming yung mga lumalabas yan. Bulutong, di ba? Yes. Anong dapat gagawin dyan, doktora? Ngayon, nagka-outbreak tayo ng marami kasi before, nag-i-inject kami ng vaccine. May bakuna naman kasi. Ngayon nga, ang ganda ng program ng government. Ang daming libreng bakuna. Okay. Na ma-avail ang lahat ng tao. Ang gagawin lang nyo, idalhin nyo sa center. Pero yung mga iba na wala sa center, pwede nyo namang i-avail sa mga private pediatricians or private doctors nyo. So, importante lang, mabakunahan sila to protect them against these diseases. Yung vaccine kasi for chickenpox, noon, ini-inject namin once lang. Kasi pag sinabi mo, you have to, lalo na mga babies, after 3 months, another injection dapat. Kasi in-inject namin yan 12 months or above. And then space ng 3 months. Pero yung sa mga adults,
You inject now, same dose nung tapos after a month, inject another one. So, ang nangyari, na-miss nila yung mga second doses nila pag ni-review. Okay. So, nagkaroon sila ngayon. Pero at least, nagkaroon man sila, konti-konti lang. Hindi ganun kagrabe na yung compared sa walang vaccine na minsan yung mga magulang ang meron para silang sinabuga ng ang dami-dami talaga, ang pangit. So yung mga paghatid sa inyo, regular check-up ng mga baby, dapat parents, especially the mothers siguro, no? Yeah. They have to keep a tab, no? Yung mga schedules kung anong kailangan Meron pa. naman kami, binibigay na. Kayo meron, binibigay, baka wawala lang nila. Ayun lang, baka mawala. Kasi there's some expense there, no? Pero it's a good investment for the health of the child, di ba? Yung gaano ba katagal yung pagkapanganak na dinadala sa inyo, yung buwanan? Usually monthly yung visits. Monthly, nila. oo. After 1 year, siguro dadalang na yan. Oo. Kasi kukumpletuhin lang yung bakuna. Bakuna, right. Yung kung generally healthy naman siya, siguro every 3 months Yes. mag-visit pa rin kasi para ma-update yung bakuna niya. What are the usual vaccinations that are given to the baby? Usually pag bagong panganak, Oo. sa routine na yung hepatitis B. Yes. Libre na yan, lalo na Oo. kung may PhilHealth yung mga Yung parents. parents at saka BCG. So naka-libre na sila doon. And then meron tayong diphtheria, pertussis, tetanus, polio, meningitis. Yun ba yung Yun yung 5-in-1. 5-in-1? Oo. Pero meron din 6-in-1. Kasama na yung Hepa B ulit para dun Okay. sa second dose niya. So, 1 tusok lang yun. Hindi One ka mukha tusok. dati, hiwa-hiwalay. Oo nga, hiwa-hiwalay. Yung 1 tusok lang, 6 na sila. Yung bakuna, yung dapat may bakuna. Yun yung BCG. Yung Kailangan bang nagmamark. merong peklat, ganyan? Usually kasi dapat ang expect mong outcome is may peklat talaga. Oo. So yung iba, kung maarte yung mga pedya, minsan ako nilalagay ko sa may bat. Oh, sa bat. Para Especially pag for a nag-swim girl, sa no? mga bata, Oo. magsi-swimming, at least Oo, makinis tama. sila. Yun. Yun. So, yun. Dapat may vaccination sila. Okay. And then, kung meron na yung anak mo, try to avoid sending them to school. Kasi kailangan, kasi sa chicken Meaning pox, sa chicken pox, ha? sa chicken pox. Mabilis yan, di ba? Oo. And then, kasi very sila, ang incubation period is mga 8 to 12 days after exposure. And then, kung na-expose ako, nagkaroon ako, yung 4 days after the appearance of the rashes, 4 days na after the exposure, tsaka mag-appear yung mga rashes, infective ako sa others na walang bakuna. So, dapat, mga at least siguro, mga 6 days muna silang mawala sa school. Depende kung saan mo nakuha. Pero usually, minsan, na-expose na yung kaklase. So, sa susunod, yung kaklase naman ang absent kasi siya naman ang meron. So, the best prevention is still vaccination. Oo, tsaka bahay muna, no? Para wag nang kakalat-kalat yan. Magkakalat. Quarantine siya. Oo, isolate niya sa bahay. Sariling baso, Sarili kutsara. mo. Kahit gusto pumasok ng bata, wag nang papasukin. Kasi merong mga batang ayaw mag-absent, eh. Oo, pero... Gaya ko. Yeah. Ayaw ko nag-absent kung nag-aaral ako. Yes. So ano pa yung mga dyan? Yan. Yung sore-eyes naman, di ba pag summer or hindi Usually, na namamanahon ng sore-eyes ngayon? Oo, minsan dumarating din ngayon. Meron mga sore eyes. Yung iba naman babies eh. So Oo, siguro tama. through nakukontaminate na lang sila sa paggalaw nila ng mga mata So yung nila. init ng araw, it could irritate the eyes. So, init. Oo. Dust. Summer Right. time yun eh. So you develop sore eyes. So saan ka nagpupunta? Sa ophthalmologist pag ganyan ang problema mo? Ophthalmologist. Ophthalmologist, okay. Dahil ang mahirap doon, kasi usually yung common sa mga sore eyes, sinasabi viral. Oo. Pwedeng darating, wala din. Oo. Pero most of the time, pwede rin bacteria, so Oo. kailangan din gamutin. Kailangan din ng merong pakilaman din ng mga professionals yan. Yes. Okay. Yung mga, kasi tinanong ko yung mga, Doc, yung mga paniwala natin, bawal pala yun, no? Yung ihi, yung kalamansi, ha? Delikado yun. Kasi doon kung yung ihi mo, may infection din pala. Oh, mabulag ko yung bata. Kasi long time ago na yung advise the person to wash with urine, Urine, May oo. tulog pala yung Oo. nagkaroon na na-aggravate yung kanyang sore eyes. Nangyari talaga yan. Nangyayari, oo. True to life yun. Ganyan. True to life. Tapos yung kalamansi, kasi very sensitive yung mata, di ba? Yes, oo. Pag kinalamansi mo yan, baka mamagalang yan, ha? I have to seek the professional talaga when it comes to Oo. problems of the eyes. Oo. Especially, yun yung tenga.
Yung mata, Tenga. di ba? Kailangan natin pang araw-araw yan. Hindi pwedeng pag walang bahala yan. No? Maganda rin kung wala kang pandinig, wala kang chismis na rinig. Pero doktora, di ba yung mga bata ngayon, pag-anak, yung sa tenga, meron sila. Merong routine na yung Routine na yun. newborn screening. Oh. Screening. Part na rin nata Part ng of the package. Oh. May na parang lona na. Law ano na na. yun. Oo, batas na yun, di ba? Eh, yung iba raw, they don't avail of it or they do not come back. For that. Kasi nabisita ko si Bayad ata yun. si doktora eh. Actually, bayad na yun, no, Doc? Covered na siya ng Oo. PhilHealth. Tinatamad siguro buhay. Nangungulit na, nananawagan na yung mga Kailangan mo isa yung ng medyo Newborn, kandidato newborn. for that problem pinababalik. Oo. Hindi naman nagbabalik sa hindi naman Libre nagbabalik. na, no? Ang tigas ng ulo ng mga tao. Oo, no? Nag-aantay pa ng Libre na nga, di ba? lumala, Yeah. di ba? Mhm. Medyo siguro complacent talaga sila. Minsan hindi busy. Mhm. So, siguro dapat lang lawakan yung kaalaman nila na ano yun parang pribileyo na nila yun. Dapat i-avail na nila. Tama. Mhm. Ayun ba daw pag nabibingi siya, may newborn testing, Oo. screening. Screening. Prevent pa yung pagbibingi just in case. Kasi mga The reason kung bakit tinawag siyang screening, para sa bata pa lang malalaman na kung sino. Mabibingi siya. bingi siya. Oo. And then, later on, kasi dalawang results yan pass or refer. Kapag Oo. pass, okay yung hearing niya. Kapag refer, we will do further investigations. Further testing. There are po mga ibang Curable. klaseng pagkabingi ng curable. Oo. Mhm. Naagapan ka mo, no? Naagapan. Mhm. So, maganda rin yung... Kaya yung mga magulang na hindi binabalik yung kanilang mga babies, no? Subukan nyo ibalik. Alam naman nila pag di ba yung dapat ibalik. They'll be told, right? Yes. Initially, after gaano katagal yan bago sila bumabalik? Usually kapag A few months? a week and A week? month. Naku. Nire-check. Yung iba matagal ibalik eh. Parang wala nang balak ibalik sa Kung 1 year na may screen pa ba yun? Yes, pwede pa. Mhm. Pwede pa. Pero that's the point, di ba? Yung wag pabayaan. Yes. Wag pabayaan yung mga babies kasi sila dadalhin nila yan habang buhay, di ba? Or baka meron ng intervention na makakatulong sa kanila, but why go to that process pa? Kung meron initially magagawa na para hindi mangyari yan. Okay. So, doktora, marami pang mga karamdaman, di ba? Yung mga singaw. Yung Singaw. tinatawag na singaw. May mga oral ulcers. Laso, as in Laso. Pampango. Actually, mga fungal yung Oo. iba. Tapos meron din uso ngayon yung hand, foot, and mouth. Pero di ba na sa media na minsan takot na takot yung parents na ay meron hand, foot, and mouth ang anak ko, ganyan. Pero actually, it's a viral illness. It's self-limited. And minsan di naman kami nagbibigay ng antibiotics dahil viral na. Oo. Magse-self-limited Sila mismong gagamot, no? Aalis din Mawawala mag-isa. yan. Oo. Kaso Pero, nga lang, but then, nakakatakot itsura nila. but if Meron it- sa ngalangala, may sa kamay. even if it's that way, kailangan pa rin dalhin sa doktor. Oo, kasi lalo na hindi naman sila doktor. Oo. How would they know if this is hand, foot, and mouth disease or another na may ibang sakit? Kung may Okay. secondary infection. Kung may secondary infection, diba? may antibiotics. Meron ng pang treatment doon, di ba? Yung mga yung mga sa balat, maraming Ngayon, rashes, ganon. sa mga, dahil mainit, yung mga diaper rashes, dumarating sila. Oo. O kaya yung mga intertrigo, yung mga, na parang, anong tawag sa Tagalog mo? Yung mga sa interdigital space. Yung mga sa singit. Singit, Parang na, mahapdi. mahapdi. Oo. So, ang importante lang, Lugaw yung nilalagay ng mga iba dyan, di ba? Pero meron naman special medications for that. Pero ang Gawgaw pala, importante- gawgaw, oo, hindi ang importante pa rin is prevention. Pagkaligo, keep them dry, Yes. pabayaan mahanginan muna, Yes. huwag masyadong kulubin para hindi na mapunta sa ganong sitwasyon. Our babies, once you apply yung baby oil lagi, baby lotion, yung powder, pag after yung pagpapaligo, Depende sa mga babies kasi kami mayroong mga babies na sobrang Sensitive? sensitive. Mhm. So we would rather not use yung mga ganun kasi baka magka-problema, mag-allergy, mag-react. So mild soap lang sila. pero it's worse now during the hot season, during the summer season, yung mga ganyan na lumalabas, di ba? mga skin diseases. So, yung mother, kasi mother lagi naman ang kasama, no? We assume that kasi Mother lagi na
ikaw ang nakakausap mo palagi. Sa akin, para puro lola. At saka mga caretakers. Kasi nag-work ang mothers. Yung ngayon, uso na rin nag-work yung mom, no? So, ini-inspection yung bata? Yes. Ini-inspection. What are the things that you have to look for? Usually, depende kasi minsan, pag overall, tinitingnan mo na, check din yung mga diaper areas nila, kung babies yan, kung merong mga rashes. Tapos, ina-advise namin. Then, we go to the head, neck. Yung parang sa amin kasing pedya, mabibilis na routine physical exam. And then, we zero in kung ano yung pinunta niya sa amin, kung anong problem. Okay. Doc, yung sinabi mo kanina, yung babies, di ba? Yung sinabi niya, mga mothers, Yes. nililinis din tenga pagkapaligo, di ba? Ano lang yan? Yung talaga sa labas lang. Okay lang naman maglinis. Basta sa labas lang. Sa labas lang. Lalo sa mga babies. Masarap yung sa loob, di ba? Pag, Yun ang Clip yun ang magbibigay ng problem. yun ang magbibigay ng problem. Sometimes, other patients would come, ang reklamo nila, sobrang kati daw ng tenga. Pag silip, sobrang linis. Sobrang linis. Sobrang linis. Yun ang sinabi din ng doktor sa akin eh. Sobrang Kasi linis. Kasi shiny and natatanggal na nga yung natural barrier. Bawal pala yun, no? Oo. Sinabi nga sa akin, 2 beses na sinabi, hindi pa ako nakikinig. Minsan baka yung iba, ginagamit nila yung susi. Kung ano lang pwedeng pangkat eh. And please, wag nilang gamitin yung mga spoon na baka masugat. Tinidor, ganyan. Parang sandok na special sandok. Oy, nako. Hindi yung sa mga barbero lang Kasi yan. yung lining sa loob nalalasilate siya. Mga hard objects pag pinapasok. Nako. So si Sir Sunny ang sinasabihan natin ngayon. Kasi daw yung ikaw mahilig ka Sarap eh. Every time na Mas mahirap nang i-treat yung mga malinis na yung tenga eh. And then they would complain, ang kati-kati doctor. So, ang tama. gagawin ko, sabi ko, padumihin natin, mawawala ang kati. para may protektan. dapat bumalik yung natural covering. natural cover. Yung wax. Yung wax, no? Okay. So, meron pa eh. Marami pang yung sa dieta naman, anong iniiwasan pag ganitong mga ano? Saan? Sa mga food? Sa mga food. Sarap ng street food, di ba? Sarap ng ano. Masarap. Babalikan natin yun kasi maraming tinatamaan nun eh. Oo nga. Dapat nang alam nila kung saan ang galing. Sino Yes. yung nag-prepare and malinis ba ang pagka-prepare. So minsan, mas maganda nga talaga yung nagluto ka na lang. Kaso hindi mo makuha yung timplado nung sa street food eh. Mas masarap yung What do you advise naman sa mga vendors pag lilinis nila ng mga gamit? Ay, dapat, hindi ba ngayon Tsaka yung tubig yung sa nila. government natin, meron silang Supposedly, right. requirements, Yes. supposedly. Strict hand washing pa rin. And Oo. then use gloves para when they handle the food. Sa schools ba tinuturo ngayon yung paghuhugas ng kamay? Oo. Kasi nung SARS lahat, they're doing that eh. Strict hand Pero you know how Filipinos are, yung ningas kogol mentality natin. Pag walang problema, nakakalimutan natin yan. Do you think it must be inculcated? Every time, or siguro, always. Always. The teachers should remind them always. And even in the house, right? Yeah. Hand washing. What's the proper way of washing the hands? Meron daw? Ilang minutes daw? Ito, Sir John. May kanta eh. Merong... Well, sasabihin daw, kantayin mo daw yung ABC, yung alphabet, twice. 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 Matagal yun ha? Gan. Tapos iba-ibang... Lahat ng anggulo, singit. Kasi yun lang daw ang sa SARS daw, yun lang daw ang ano eh. Gamot. Yung lahat ng sakit. lahat ng sakit, no? Sore eyes, Sore eyes. huwag hawakan. So clean hands, no? So, bawal na rin yung greeting na kiss, beso-beso. Ha? Pwede Ba- pa rin. Pwede ba rin? sabi ko nga eh, yung hindi, uso sa atin yun eh. Kaya lang, kung minsan, iwasan mo rin, no? Kung alam mong may problema, gano'n. Okay. So, what do you advise? Ngayon, we have a few minutes left, Doktora. What do you want to tell our viewers? Because we're seen all over, Pampanga, Bulacan, Bataan, Tarlac, no? And Nueva Ecija, parts of Nueva Ecija and the settlement areas. First and foremost, educate the people around about hygiene and to practice hygiene in our daily lives. Hugas, is being taught in school. And of course, with the doctors around helping them on what to do, definitely we could avoid all these problems. Saka common sense. If you know that you will develop a problem from your activities, you have to avoid it. Drinking, exposure to sunlight. Alam naman natin yung kung makakasama sa ating katawan. You drink too much alcohol, especially when you are
mga construction worker. Ngayon, Doc, Holy Week yan. Yeah, Holy Maraming Week, nagiinuman, especially ang init-init, nagiinuman. daming You'll be nagpepenitensya. surprised, magkukulaps yung katabi mo dahil ang init pa naman sa puni-puni, ano? Oo. Tapos nag-inuman pala sila maghapon. Oo. So some will collapse. Heat stroke, dehydration. Yes, that kills, right? It could kill a person. Mhm. So common sense siguro. Common sense. And Saka disiplina siguro, no? discipline, of course. That's it. Doc, what do you want to add to what we have discussed already? Well, sa akin lang, basta't may nararamdaman na, especially sa specialty namin, nakatago yan eh. Oo. Ilong, lalamunan, sa tenga. Basta't may nararamdaman na, patingin na nila. O yung ubo-ubo ngayon, mas matagal yung ubo ngayon, Doc. Yes, pero marami kasing causes na po. Oo. Okay, so, patingin na nila bago lumala. Mhm. Ang Do not self-medicate. Do not try to isa treat pa yan. yourself. Educate. Do not self-medicate. If they hear something kasi from the radio, they'll do it by themselves, ano? O kaya sa internet. Internet. Ay, marunong sila ngayon. So, nagpiprescribe na sila. Iba pa rin yung matitingnan, Yes, of malab, course. matignan ng doktor, no? History especially is very important. Kasi hindi naman alam kung ang dahilan ng sakit eh. Oo. Basta kinukumpira na sa kapitbahay. Oh. You will Terno follow to. the same medication. Oo. Delikado yun. Mhm. Kaya we do not have to discuss yung the actual treatment, ano? Kasi they will follow it eh. At Oo. home. And it's very They'll try it, dangerous. Very dangerous po Mhm. yun. Anong tawag niya? Sinabi yung little knowledge is a dangerous thing. Dangerous. Totoo yan, Doc. You wanna add anything more, Doc, to, ano? just basta't may nararamdaman. Go to the doctor, ah. Go to the doctor. Lalo na, sulok-sulok yan. Hindi Oo. mo talaga makikita kung Tama, ano. oo. Okay, doktora. Yun lang, yung awareness, Ah. aware sila, and then sanitation pa rin, Mhm. and prevention kung mga vaccines sa mga pediatric Yes. cases. Especially- Even adult vaccination meron. Kayo hanggang 18 ba yung mga ano? Usually, dapat... Pero nagpupunta ba yung mga 17. 18 sa inyo? 21. Sa amin, minsan pati yung tatay, nanay, nakikiaray doon lang. Nakikiray doon. Dok ako, Dok. Tinataas sa atin nilang age ng pediatrician. Mhm. After 21 na daw. Sabi 21 nila. daw. Kaya nag-aaway-aaway na sila. Pero yung Sa- yung parents, sini-charge mo pa rin yun. Hindi. Friend ko na eh. Friend mo na, oo. Sa tagal-tagal charge na. mo yung bata, yung Oo. parent, yung lola, yung ano, libre. Usually ba sino naghahatid? Nanay, di ba? Ngayon, busy Malola. ang mga parents na nakikita Lola. ko, lola. Oo. Ang mga caretakers. Pero whoever takes goes to you, dapat meron talaga naghahatid, pinapa-check up on a regular basis. Meron, yes. Para sa mga bata yan. Oo. Okay. So, kaya naman, di ba? Yes. Okay, so maraming salamat. Thank you. You know, this is a very, very interesting discussion. And I think this summer we're going to have another discussion on other topics, no? And I'd like to thank your organization for being with us all the time, ha? Pag konting tawag lang, nandito na kayo. Thank you rin. Kami naman ho, kaya natin ginagawa to dahil alam ko ho, ng kalusugan ho ay napakahalaga. Unang-una, ayaw natin gumastos ng malaki. Kung ayaw po natin ng gumastos ng malaki, pag merong nararamdaman, magpatingin na. Wag na hong, sabi ko nga kanina, wag self-medicate, wag nilang, don't try to yung treat yourself or look for your own treatment in the internet, no? Maganda na ho yung nakakausap niyo yung mga doktor. Maganda na ho na napapatest kayo. Sapagkat pag nangyayari ho yan, nakakaiwas po tayo sa mas malaking perwisyo, mas malaking gastos sa ating buhay. So, always see to it that you go, yung iba wala man sakit, nagpapacheck up, di ba? On a regular basis, Yes. nagpapatingin sila para makaiwas. Oh, yun ho ang tama talaga. Lalong-lalo na kung meron na man ho tayong extra, panggastos, no? Kung nakakapag-load po tayo ng nakakapanigarilyo tayo, no? Siguro ho, maganda rin mag-invest po tayo sa kalusugan, pagpunta po tayo sa ating mga doktor. So again, to our special guest from the Angeles Medical Society, no? Thank you very much, no? Thank you again, ha? This will not be the last time this summer. We're gonna have you again for more information. So maraming salamat po. Sana nakinig po kayo at meron kayong nakuhang mga bagay-bagay sa diskusyon namin ngayon na makakatulong po sa inyong pang-araw-araw na buhay. Ito po inyong lingkod, Sunny Lopez, sa inyong programang Aksyon Central Luzon Special Edition.